So ngayon mga ka-life, manguha tayo ng kamuti. Sarap to. Nilagang kamuti. Kamuti. Ha? Oo, ito. Meron, gawas na. Ano? Lumabas na. May kamuti palang green, no? Oh, green. Ito kayo. Gamay ba na eh. Nakuntak ko eh. Ito na mga ka-life, tapos na kami ng nanguha ng kamuti. Sarap to ilaga, oh. Yan, ito yung nakuha namin. Yan. Taglit lang kami, kung ito lang, okay na to. Sarap to ilaga. Oops. Oh. Fresh from the farm. Sarap yan.